Lahat po ng nangyayari sa lahat ng video namin, mula umpisa hanggang ngayon, scripted. Oh, talaga! Scripted siya! Hindi ko alam! Is Paolo. Sorry, may naalala lang ako. Bet ko yung looks niya. O si mga ka-answer, ako nga pala si Paolo at ngayon maglalaro tayo ng Jojowain o Jojo Bali. Hindi ko alam bakit yun ang tema ngayon, napili ng mga admin, pero diba, dahil malamig ang panahon, okay lang sa akin. Okay lang sa akin, may pagsuntukan o may pagtsuktsakan, basta uminit ang katawan. Kaya simulan na natin. Mga solid na post tao sa FB. Yes po, mga mamsi! At kasama ko po ang mga... Hi, mamsi! Kung narinig ko ni Mamshi eh. Nating kasama. O mahamog. Dede ko na yung mamsi! O diba, batang bata pa lang, mulat na siya sa realidad ng buhay, diba? Alam na niya ang jojowain. Jojowain o jojogain, diba? Pipili ka na lang doon. Mahirap makalimutan, syempre dumedede ka na ng bata ka. Hinahanap-hanap ka na yung psychological brains. Bagay na bagay sa lumig ng panahon. Gali sa KFC. Edited ba? Bakit may dila? Lagot ka, main. Hindi ka na sapat. Edited ba to? Jojowain, siyempre! Huwag ka pag jombagan dyan ng espada. Isang jojogain, isang jojowain. Sunod. Galing kay Raymart. Nangawak ka ng tita, ba't ka nangawak? Nangawak ka? Basagin ang mukha mo dito. May magagawa ka? Wala. Nangawak ka ng tita, kanina ka pa? Sumama ka sa akin mamaya, pagbaba. Nako, sana sa MRT to ha? Ang M sa MRT ay malibog. Oh, ang lupit na ito. Kinanong ko na yung kanamay, tinabik ko. Nako, Jojong, may Jojong pagi na tayo. Tinabik ko, ba't nahawakan mo yung titi ko? Sorry? Sagutin mo! Sorry? Hinahanap ko ang kasagutan sa mundo. Sir, paano mo may explain yung nahawakan mo yung titi ko? Kanina pa. Wait, sandali. Kanina pa? Hinayaan mo lang? Baka nagustuhan niya mga 0.5 seconds. Basagin ang mukha mo dito. Baka kasi tinamaan lang kasi masikip naman sa MRT nung panahon na yan. Kaya, ay, hindi ako. Bakit ang magagawa akong gulo? Malilate na ako sa trabaho. Priorities. Yan ang tama, diba? Trabaho, bago ang sarili. Pumili ka! Kahit tinitira na tayo ng mga boss natin araw-araw para magpuyat, magtrabaho sa kumpanya nila. Okay lang. Basta wag lang ako mabawasan sa umaga. Pero hinawawa mo yung titi ko. Ano gusto mo? Okay Kailangan lang. ko mag-edit, Lenche. Alam ko ma-demonetize to eh. Kung siya malalate sa trabaho at mababawasan, ako hindi ako magpapabawas ng sahod sa YouTube. Saan ka babas? Dito ako babas, sir eh. Ortigas ako eh. Pero paano gagawin ko dito? Okay lang? Hawakan yung titi ko. Pumunta ako Ortigas, hindi para tumigas. Inano ko na yung kamay niya. Tinapik ko na yung kamay niya eh. Tapos okay lang yan. Okay lang ako eh. Kasi paul-tuloy. Okay lang naman. Gusto ko gawa ng context na bakit yung naisip niya. Pero medyo di mo na na-explain masyado, kuya. Baka mamulat ka rin sa ibang parte ng realidad ng buhay. Baka may bago ka ng trip. Ang lupit mo naman, sir. Kailangan sa explain pa yung sarili. Parang ako nakagago. Sandali mo lang sa barangay, okay na yun. Hawakan mo yung titi ko. Wala naman akong inaano. Inaalunok na yung kamay mo. Talagang hinahawakan mo pa rin. Malilate na ako sa trabaho eh. Kaya din ako maghawak na aso pag baby pa sila eh. Pero hindi pwede yung ganyan. Tama! Sobra. Huwag kang aayaw! Pero pinakikigan niya yung melody! Melody! Dito, bumaba ka. Bumaba ka dito. Huwag kang tatakbo. Babanatan kita. Sasapakin kita. Mukha ba makakatakbo siya sa hawak mo? Hey, guard! Guard, hampasin mo to ng batuta mo ha. Hindi nasa pantalon ha. Magugustuhan niya. Hindi puto sa loob, oh. Nakakawak ng titi ito. Pwede ba yung boss? Pwede ba yung gano'n? Nakakawak ng titi? Hindi ano? Ano ba itong mga tanong na to? Pwede ba yun nakahawak ng tite? Ano pala, binidyo kita. Kung ganyan ginagawa mo, ba't ako manggugulo? Gagawa ko ng gulo?
Bilisan nyo, malilate na siya sa trabaho. Sorry, nahawa ka ng titi. Ano yan? Naku, di mo sinadya. Ano, pangatlong beses, pinalo ko na yung kamay mo nung una? Pangatlong beses? Ano? Di mo sinadya, nahawa ka ng titi? Hindi, alam mo yung mukha mo dito. Ako, Jojo, diba? Isang Jojo-gain, isang Jojombagin, isang Jojoain. Ako, kompleto na natin dahan-dahan. Sunod, galing kay Idson. Gusto na, naglabas na at nang hawak na. Po, nasa titi talaga ang kasagutan ng mundo. Sunod. Ito nagagawa ng lamig. Ganun panahon sa inyo, ha? Ano na naman to? Galing kay JJ. Ang ina ka? Ano? Pasensya ka ito naman, ano ba naman? Kapag binugbog talaga dito. Huwag lang. Sorry, Pero dali na, sorry sumapak na. na, ngayon. Pasensya. Sa tingin mo ba, naawa ako sa'yo? Sa tingin mo naawa ako sa'yo? Ano ba yung naman akong dispensa sa'yo, eh? Gusto mo naman makipagkaibigan. Gusto ko? Ako, gusto ko makipagkaibigan. Paano pag binugbog talaga dito? Huwag naman. Mabait naman. Naman. Gusto ko na kayo Pero magiging ba't kaibigan. mo ko inaharas? Wala naman sabi ko, gusto ko makipagkaibigan sa'yo, eh. Ha? Di ba? Kayo na pa doon si Jollibee. O, hinay lang kita, hay. O, Ibang chicken joy. Habang ako wala ang thigh part dyan. Gusto niya ng baby gravy. di ba? Kayo na pa doon si Jollibee. O, hinay lang naman kita. Hinayaan na kita nun eh. O, hinay Okay na lang yun, di ba? naman kita, Okay na yun Ba't mo pa ako susundan dito? Wala, pag ganito naman talaga ako, eh. Pag ito ko pala Sakto eh. nandito ka, di ba? Oh. O, pasensya ka na, ha? Sorry ka na. Yung mas mabuhok pa siya sa'yo eh. Yung nakakatakot eh. Ako ha? O, sorry na, ha? Ha? Pasensya Taga dito ka lang na, ako. gano. O, pasensya ka na. Sayang hindi siya na jombag. Ang ina. Jojombagin. Pasensya ka na, ha? Ayos ka, puto. Pasensya ka na. Ina ka? Ano? Pasensya ka na. Kung kay sinipa ko na lang yung gulong sa likod para gumewang-gewang siya. Nagkaroon din ako ng ganyang senaryo nung nandun ako sa Araneta, Cubao. Gabi na kasi nung mga 11, nanood ata ako mag-isa nun ng anime. Kimi no Nawa ata yung pinanood ko. Pagbaba ko, kasi yun yung huling screening. Siguro mga 11 yung huling screening, 11 PM. Kakagaling ka lang sa trabaho na nanood ako mag-isa. Tapos pagbaba ko, may lalaki nakatitig lang sa akin. Nakatitig lang talaga siya. So, oy, baka may tayo sa mukha, di ba? So, naglakad ako pababa. So, ito, hanggang bumababa ako elevator, nakita ko nakatingin lang siya sa akin. Mararamdaman mo yan, di ba? Alam mo yan, siguro mga babae nakakatcall o nakakatikim ng harassment. Tapos sinundan lang agad sa labas. So, natakot na ako kasi baka sa labas meron eh. Di ba? Baka matimbrehan ako na, alam mo na. Lumapit ako sa guard sa labas na ginabi ko, kuya, may sumusunod sa akin. Sabi ko gano'n. Kuya, may sumusunod sa akin. Dito muna ako ha. Tapos ang sabi sa akin ng guard, oo, lagi ang ganyan. So, ibig sabihin, matagal na yung lalaking yon ganun. Pero ba't wala silang ginagawa? Siguro kasi, hindi pa nila nakikitaan ng issue o ng kalaswaan. Sumusunod lang, di ba? Baka sira ulo lang. Pero hanggang walang ginagawang krimen, hinahayaan lang nila. Hindi nila parang pinagbabawalan. Ang ginawa ko, tumambay ako dun sa may pulis. Doon lang ako, sa may gwardya. Hanggang umalis siya, hindi ko na siya makita. Diretso takbo ko eh. Takbo ko papunta doon sa sakayan ko. Parang bahala ka dyan. Di baka mahabol pa ako. Di ba? Isang poste nakatago yun. Di ba? Pero yun, nakakatakot nga yung gano'n. Hanggang di mo na-experience yung gano'n. Hindi mo maintindihan yung mga pinagdadaanan ng mga babae. Sabi ko lang, realidad ng buhay ay namulat na din ako. Hindi yan biro-biro lang. Sunod! Yali kay Guni-Guni. Wala na po tayo ng 8 peso burger. Sir, excuse me lang po. Paano siya magka-cancel? SM North nag-ooperate tapos na ata eh. Ibig sabihin, ang sabi ko kasi kanina, As per admin office po namin, sir, pinakancel No, kasi nakalagay sa social media, first come first. Gusto ng jombagin ni Kuya si Servan mo kami. Si ate. Ano ba meron? Yung ba yung libreng burger? Diba karoon ng gano'n, lobas yung pagka-JJ ng mga tao na walang makain sa bahay. Gusto lang niya ng Jombag Burger, diba? Cafe. Uy! Kay Murphy to, diba? Script na naman ba to? Magsasalita na ako sa scripted na buhay ng Merc na mukhang pera. Oh, shit! Legit to? May bago daw siya babae. Padamihin lang natin yung views. Tunay na YouTuber. Panoorin ko pa lahat, pero syempre kakat-cut ko na lang, hindi na kayo masaya. Pinasalita na po ako. Kung isa-isahin. Tunay akong jowa nyo. Pipilitin ko Kasama mo ako, makaganda. Iisa-istain ko po ang panggagago sa akin ni Merc. Ni Christian Merc Gray. Ito ang hirap sa mga couple channel no? Content Ginago po ako ng taong yon. Ginamit po ako ni... Oh, wait lang, disclaimer. Hindi mo na kailangan sabihin yun.
sigurado ko lahat ng nanonood sa inyo alam na ginagamit ka. Mapasa thumbnail, sa dede mo. Diba? Alam namin yun. Hindi mo nakala-expose siya doon. Alam na namin yun. Para lang sa konsensya mo, huwag kang mag-alala. Ramdam namin lahat yun. Lahat po ng nangyayari sa lahat ng video namin, mula umpisa hanggang ngayon, scripted. Sorry. Gusto ko, nalulungkot ako. Okay, natawa lang ako kasi parang alam na natin lahat yun. Parang obvious naman. Pero, talaga! Scripted siya! Hindi ko alam! Pero hindi, naiintindihan ko naman. Nakikisimpatya ako sa pinagdadaanan mo, girl. Po yun, sinunod ko dahil mahal ko siya. At may, Dahil gusto pera ko din. ibigay yung buhay na gusto niya. yes, buti na lang. Mukhang tapos na to. Mukhang tapos na ang kanilang tandem. Ayoko sanang ganito yung kapalit para ma-expose sila yung kalungkutan ng isang tao doon. Pero, di ba, pinili niya to. Napaka-demonyo po ng ugali ni Merc. Tinago niya po lahat. Makagwapo siya, ba't siya naging makagago? sorry. Hirap ako magseryoso. Okay. Siya po ang pinakamalaking may kita sa Brusco. Siya po ang may pinakamalaking kita. Okay. Yung ibabawas na 5% doon, sa pera ni Merc siguro mababawas doon 10,000. 16,000. Feel ko rin yung kita niya eh. Siyempre, YouTuber din tayo. Hindi kasing toxic ni Merc. Lahat po ng kaibigan niya ginamit niya. Tunay na YouTuber! Gamit... Sorry. Hindi ko na po kasi kaya eh. Tama. Namulat na siya sa realidad ng buhay. Napakawalang hiyang tao niya ni Merc. Ba't lagi ako Lahat po nagugulat? ginago niya, pamilya ko. Matagal ko nang dinadoubt yung kanyang pagka-inosente sa galaw niya, di ba? Sa mga pinopost niya sa YouTube ni Merc. Kaya di na siya nakakagulat sa akin. Pero mabuting ito na sila na mismo sa kanyang sariling kampo ang nag-expose sa kanya. Lahat po ng video namin, puro bastos dahil po yun sa kanya. Ayoko po nun, walang may gusto nun. Magaling, Kaya po Cafe. bahala ako maniniwala kayo ngayon. Wala pong may gusto nun. Lahat po binigay ko sa taong yun. Naisip ko tuloy yung mga nagko-comment doon, ay, amo na sila. Ano ngayon? Siya na nagsabi. Nga kayo ngayon, matigas titi nyo ng panahon na yun, di ba? At least masaya ka. Okay, alam nyo na katotohanan. Lahat po ng panggagamit sa katawan ko. Lahat po ng... Yun yung malungkot na parte ng YouTube eh. Lahat po ng pagpapakita ng kung ano sa katawan ko. Siya po ang may gusto nun. Nagagalit po siya pag aayaw ako. Ang sasabihin niya, Naku, tulfo na para to sa atin to. Ikaw ba may-ari ng dede Para niya? sa atin to. Merc, may sarili kang dede dyan, may buhok pa. Dahil po, Patay! Yari! napakalaki po ng kinikita ni Merc. Wala po siyang binibigay sa akin. Malaki ang kita nila, Merc. Kung Halata sa sasabihin views, niyo eh. po na pera lang ang habol ko sa kanya. Ang malungkot ka doon sa pera na habol sa kanya, men, katawan niya yung gamit niya eh. Katawan nga niya yung ginagamit doon. So, parang siya rin yung nagpapasok ng laman niya para kumita. Wala ring sense na sasabihan mo siya na ginagamit niya yung para sa pera. Siya rin naman yung nagpapakayo. Ate o ba may pinapasok yung lalaki doon? Ano? Besides yung titi niya. Ano pinapasok niya doon? Editing? Bang ganda? Ano? Humor? Kung makikita niyo po yung bahay namin, hindi niya po napagawa yun. May ganun pa pala. Hindi niya po pinagawa yung bahay namin. Uunahin niya pa po yung iba. Lantad na lantad yung suso ko para lang mapanood ng mga tao. Self-aware pala siya. Well, sigurado mo lahat ng mga YouTube prank channel ay self-aware. Ayaw lang nilang aminin dahil mawawala yung mahika na nilang kasinungalingan. Pero ito mabuti sinasabi niya to. Maganda tong ehemplo sa mga susunod pagkatapos sila yung mga mangyayari sa kanila. Ano kayo mangyayari sa YouTube channel ni Merna? Hihiwalay na kaya sila o tatanggalin na nila? Wala namang kontrata sa pagitan nila. At makakaano lang nila, proposal. Yeesh, ang kalat nito. Kaya ayoko ng mga jowa-jowa channel. Mahirap eh. Makalat Para lang talaga. panoorin niyo, para lang magkapera siya. Lahat po ng taong nawala po sa amin, hindi ko po masisisi. Mukhang jojombagin si Merc. Eternals Ng mga TV, kaibigan niya. Brusco. Para umikli na lang, may sinasabi pa siya dito na may mga kaibigan siya na allegedly sinasabi na may mga pasado. Minsan si Cafe, gusto ipalipat ng account sa Canada. Kumbaga nasilaw siya ng pera. Isa sa pinakamadali dahil malaki talaga ang pera sa YouTube. Lalo na ngayong quarantine, lalo na ngayong pandemya na maraming nanonood sa online. Mas maraming taong pumapasok doon para sa chance na kumita ng malaki. At masasabi ko na malaki talaga ang kita sa YouTube. Kung alam mo ang galawan mo,
Diba, alam mo ang gusto mo mangyari. At dahil doon minsan masisilaw ka, may kasi na isang taong hindi nakaramdam ng malaking pera na madaling masilaw. Pero, diba, simulat sa pool, kung gagamit ka ng tao lang ganyan, na paulit-ulit, at hindi mo man sila bibigyan ng karapat-dapat na kabayaran, mapa sa konsyensya mo, mapa sa pera, mapa sa kahit ano man, ay babalik sa'yo talaga yan. At ayan na nga, in-expose na siya. At mabuti itong simula sa katapusan ni Mark. Ewan ko paano ito ayusin, kayo lang, bago na naman itong content, hindi natin malalaman, diba? Hanggang hindi mangyari, yung ano yung susunod na mangyari. Kasi kasi matagal na daw siya kasama daw yung kanyang nilalande, ni Merc. Yun yung mga sinabi dito ni Kathy na mga alleged niyang paratang kay Merc. Kaya hindi natin kung sasagot si Merc o sa hayaan na lang niya ito makalimutan o ano man. Pasensya na kasi wala tayong pake sa kanila eh. Pero di ba, nakikisimpatya ako sa pinagdaanan ni Ate Kathy mo dahil masakit yan. Lalo na kung talagang may gusto siya talaga kay Merc. Marami din naman silang pinagdaanan, mapa-fake man yan o hindi, ay kasama pa rin niya yun. Nangyari pa rin yun. Kaya mahirap pa rin magalit agad kay ate mo, Kathy. So, maraming salamat. Diba? Ito yung jowa na ginombag din. Hayop ka, Merc. Hayop ka. Yun lang masasabi ko. Sunod. Kamukha kaming pera. Wala pong binibigay. Yan si Derek Ulo ng pera. Bahay pa lang nila, Di pa nga pinturado, eh. Di ganun ba Kahit salita? po, pampaayos ba lang sa bulok na bahay namin? Magastos talaga. Ay, nako, pera nga naman sa Pilipinas. Ay, 15 billion PhilHealth. Kala mo nakalagpas ka na. Jojombagin ka rin namin. Sana di kayo magka-jowa kahit kailan. Mga hayop kayo. Kinuha nyo, hindi sa inyo. Utangin na nyo. Sunod. Jolly Kid. Bakit nga ba kami Ano to? mumble rapper? What? Ano to? Ay si Kid. New kid, siya ay rich kid. Bitches ko palagi siyang naka-Gucci lipstick. Ako ay medyo Ayoko na, nababawasan ako ng brain cells pag mga ganyan. Jojowain ko yan po siya basta may ganyang shades. E-boys tayo. Yes! Mga sad boys! Punta din si Tito Claro. Wala na ibig si Tito Claro, mga hayop kayo. Galing kay Natya Boy. Jojowain ko yan, mga sad boys sa internet. Yun ang pinakagusto ko. Sunod, galing kay Malupets. Kuya, bakit yun yung minimessage mo sa anak ko? Ha? Alam mo ba? Ha? Alam mo bang regular customer mo kami? Stop. Nabasa ko lahat ng messages mo. Ha? Baka mo to, bibidyoan ko yung tang-inang yan. Ha? Umiyak ka na rin. Di ba babarangay kita? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? May Don't give me that fucking excuse! Nakita ko yung message mo sa anak ko! Gamitin mo na, baka ma-nosebleed ka kuya, ini-English ka na. Tapos ka. Ha? Paupo na lang siya. Umarap ka! Umarap ka! Tanggalin mo yung face mask mo! Tanggalin mo yung face mask mo! Wag. Kailangan. Hindi. Wag dyan. If you're fucking gay, keep it to yourself! Gusto ko ng ganong level ng English. Kahit galit ako, gusto ko ma-English ng ganong kaganda. Jombag ka kayo sa presinto. Kahit ipabarangay kita, babalik ako dito para sa may-ari ng kumpanya nyo! Huwag ka Yung regular customer mo ako? Gaganyanin mo yung anak ko? Sabihin na lang natin pero may gusto siyang jowain na hindi pa pwede. Parang yun na lang sabihin natin na baka ma-demonetize dahil dito YouTube. Sabi ko nga sa inyo, tulad ako ni Merc, gusto ko rin ng pera sa road. All pray lang na sana maging normal na. Amen, maraming salamat Ranjen. Oo, gusto ko na maging normal lahat, hindi ma-abnormal tulad ng mga to. Gusto ng lalaki, gusto ng pera, daming gusto ng mga lalaki talaga kahit kailan. Patalo kayo. Kahit kailan, pututoy nyo, nauuna. Sunod, kalagi buntot. Jojo, ang bagi kay Lecheng mukhang yan. Ayop kayo lahat. Ayoko na, nandiri na ako. Nawala na yung tigas ng edits ko. So, doon tatapos sa ating mga video ngayon. Ano inyong Jojo gain? Ano inyong Jojo? Ang bagay ano inyong Jojo ay. Nagustuhan nyo ba yan? Huwag nyo muna like, share sa mga kuyot nyong friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe ko rin Jojo. Ang bagay ko rin kayo. Ang mag-subscribe Jojo ko. Paulo lang.